So, ito po yung mga presyohan po ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market, no? 280, 260 ang mga per kilo ng hipon, no? Shoutout sa iyo, idol. Ayan. Boss, magkano yung tumpukan, boss? So, 100 pesos po ang tumpukan po dito ng isda, no? Dalagang bukid po. At iba't ibang klaseng isda po yan po. So, dito po ang per kilo po ng yellowfin tuna ay 150. Magkano sa lapu-lapu, boss? So, 200 kilo po ang lapu-lapu, no? Boss, magkano naman yung naka-plastic mo? Murang-mura lang yan, 200 lang yan. So, 200 pesos po ang isang plastic na to, oh. Naka-vlog na tayo ngayon, oh. Ito, magkano naman? Yan, Oh, so, 200 pesos din po ang labahita. Dalawang alposo ata maubos dito. Yun. Salamat, idol. Thank you, thank you. Magkano yung tumpukan? Magkano tumpukan mo, idol? 100 lang. So, 100 po ang tumpukan po dito ng tulingan, no? Napakarami po sa halagang 100 pesos. So, yung tumpukan 100 pesos din itong lapu-lapu. Oh, 100 na lang. 100 pesos po yung lapu-lapu, no? Yung lalaki po ng isda. Ayan, dorado. Magkano naman dorado? Santa na lang ito yan, sa piraso. 100 pesos ang piraso? Kasi pero. Grabe, no? Saan po ang isang piraso, oh. Tumpukan yan, tay, 100. 100 lang. Yan, oh. Yan po yung isdang danggit, no? 100 pesos po ang kada tumpok dito sa Malabon Fish Market. Boss, magkano naman mga tumpukan mo? Ayan, kay Gabong yan, 100 na lang daw yan. Eh, 100 lang yan. 100 rin dito. So, 100 pesos po ang tumpukan, no? Oh, 100 lang lahat yan, oh. Wala na 150, 100 lang yan. Samaran. Oh, kung ano yan niya. Ito na lang ako sa'yo. Magkano din ang tumpukan? 100 lang. Oh, 100 pesos po ang tumpukan, no? Oh, wala pa nga eh. Wait lang, ang lakas mo sa akin eh. Wait lang, darating tayo dyan. Magkano per kilo ng galunggong? 100. So, 100 pesos po ang kilo ng galunggong. Good morning. So, dito naman po, no? 80 pesos, oh. Ang per kilo, no? Ayan po yung laman niya, oh. Boss, good morning. Ay, good morning, Boss Lando. So, dito naman tayo sa kaibigan natin, no? Shout out sa vendor po natin dito. Yun. Yun, shout out. So, dito po ay ang tahong ay 100 pesos po ito, no? Ito po yung laman niya. Ayan. Yan po yung laman ng tahong, napakataba, no? Sa halagang 100 pesos po ang isang tabo. Ayan. Tapos may mga tumpukan din po dito sa halagang 50 pesos. Ayan. Idol, magkano sitaw mo? Idol, ano, 30 yun, Idol, 25 na lang, basta ko lang. Yon, 25 pesos po ang sitaw, no? Linggo naman ngayon eh. Yon. Kailangan magbigayin tayo sa mga tao ngayon. Sa mga naghahanap talaga ng mga murang presyo, no? Alright, so dito po ay ang tilapia ay 80 pesos po ang per kilo. Ganda oh, sariwang-sariwa. Napakasarap idaing ito, idol. Yes. Taba pa. Oo. Tapos ang isdang matambaka, no, 160 po ang per kilo. Ang ganda po ng laman, no? Napakataba talaga, ayan, oh. 100 pesos po yan ang dalawang piraso, no? Alright. So magkano tulingan, idol? 160 lang, bossing, 160. So 160 po ang per kilo po dito ng tulingan, no? Ito po. Magandang quality yan, boss. Ayan, no? Napakaganda po ng tulingan. 160 po ang per kilo, no? Red lang po, ma'am, 160 po. So sa matambaka naman po ay 160 rin po ang per kilo. Boss, thank you. Right, so good morning po sa ating lahat. At nandito po tayo sa Malabon Fish Market, no? Para mag-update po ng mga panibagong presyuhan na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. So yan po ang ating mga kababayan po dito na mga namili ngayong araw po ng linggo, no? Sobrang dami po ng tao na
dumayo po rito upang maganap ng mga murang presyohan ng paninda po dito sa Malabon Fish Market. Yun. O, di ba? Yun. Shout out. So, ito po yung mga presyohan po ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market, no? 280, 260 ang mga per kilo ng hipon, no? Shoutout sa iyo, idol. Ayan. Ayun, salamat. So, yan po yung mga presyohan po ng hipon dito sa Malabon Fish Market. Boss, magkano yung tumpukan, boss? So, 100 pesos po ang tumpukan po dito ng isda, no? Dalagang bukid po. At iba't ibang klaseng isda po yan po. So, 100 pesos po ang tumpukan dito sa Malabon Fish Market. So, dito po ang per kilo po ng yellowfin tuna ay 150. Tapos sa gulyasan naman po ay 90 pesos ang kada per kilo. Magkano sa lapu-lapu, boss? So 200 kilo po ang lapu-lapu, no? Alright, so ayan po yung mga kababayan po natin na dumayo dito sa Malabon Fish Market, no? Boss, magkano naman yung naka-plastic mo? Mura lang yan, 200 lang yan. So 200 pesos po ang isang plastic na to, oh. Naka-vlog na tayo ngayon, oh. Ito, magkano naman? Yan, Oh, so 200 pesos din po ang labahita. dalawang alposo ata maubos dito. Yun. Salamat, idol. Thank you. So, magkano naman ang tumpukan ng galunggong? So, 100 pesos po ang tumpukan po dito ng galunggong, no? Ayan. Shoutout muna. Okay. Shoutout sa mga MBBK. Yun, shout out sa inyo. So, 250 po ang per kilo ng hipon, no? At may tumpok-tumpok din po ito sa halagang 50 pesos. Ayan. Hey, boss, thank you. Good morning, Nay. So, 50 pesos po dito, no? Ang sapsap. 50 pesos po ang kilo, no? Shoutout sa Team Mambo. Yun, shoutout sa Team Mambo. Founder si Buray. Yun, yun po yung founder natin, no? Si Buray. Yan. Magkano yung tumpukan? Magkano tumpukan mo, idol? 100 lang. So, 100 po ang tumpukan po dito ng tulingan, no? Napakarami po sa halagang 100 pesos. Eh, nabablog na tayo. Pupunta na naman marami naman kinabukasan tao dito. Sandaan na, sir. Wala na kasi ito. Tignan mo, isang banyera, wala na. Kasi mura lang natin nakukuha. Oo, tama. 100 pesos po ang Hindi natin kailangan tumpukan. ibenta ng mahal yan. Pag mura na nakukuha. Boss, thank you. Ang dami po ng sapsap po. Shout out po kay Baliw. Shoutout po kay Don Ramon. O, yun. Shout out po kay Don Ramon. Shoutout kay Ginel Baliw. Ayun, shout out kay Jonel Baliw. Asawa ni Neng. Yun, asawa ni Neng. Eh, magkano yung sapsap? So, 100 po ang tumpukan po dito ng sapsap po. Napakarami po.
Ayun. Tapos yung mga tumpukan po dito ay halagang 100 pesos. Labahita, loro. Yan po yung mga makikita po nating isda dito sa Malabon Fish Market, no? Yun, no? Mga tumpukan po dito, no? Napakarami po. So, yung tumpukan, 100 pesos din itong lapu-lapu. Oo, 100 na lang. No? 100 pesos po yung lapu-lapu, no? Shoutout sa Team Bago, Powder, si Clearness. Dahil sa isang dana. Kano to? Tandaan lang. So, ito po yung mga labahita, no? Grabe sa laki, no? Tandaan lang po, soliti dalawa. Yung lalaki po ng isda. Ayan, dorado. Magkano naman dorado? Isang dana lang po yan, isang piraso. 100 pesos ang piraso? Kasi pero. Grabe, no? Saan po ang isang piraso, oh. Tapos may mga tumpukan po dito ng lapu-lapu, no? Sa halagang 100 pesos. Sa kabila. Joel Martin, shoutout. Shoutout kay Joel Martin. Ang laging pinasya-shoutout ng kaibigan natin dito, no? Morning. Tumpukan yan, tay, 100. 100 lang. Yan, oh. Yan po yung isdang danggit, no? 100 pesos po ang kada tumpok dito sa Malabon Fish Market. Murang-mura po at dagsa ang isda po na danggit. Tay, salamat po. Boss, magkano naman mga tumpukan mo? Ayan, kay Kuya Bong yan, isang dana lang daw yan. Eh, sandalan niya. Sandalan rin dito. So, 100 pesos po ang tumpukan, no? Oh, sandalan lahat yan. Oh. Wala na 150, sandalan yan. Samaran. Oh, kung ano yan niya. Ito na lang ako sa'yo. Magkano din ang tumpukan? Sandalan. Oo, 100 pesos po ang tumpukan, no? Oh, dyan. Dito, Sai. Sandalan lang. Boss, thank you. Alright, so sa mga halaga po ng tumpukan dito sa may bandang dulo po, no, napakamura po. No, sa halagang 100 pesos na tumpukan ay may mabibili ka na, no? So talagang dagsa ang tao ngayon dito sa Malabon Fish Market dahil sa mga murang presyuhan na nagaganap po dito, no? So yan, ang tumpukan po ng tulingan ay 100 pesos. Talagang maramihan na. Tumpukan ay 100 pesos. I-charger ko siya kasi. I-charger lang na sa akin. So sa salay-salay po, no, sa ginto ay 50 pesos po ang tumpukan. So sa kilo naman po ay 60. Oh, wala pa nga eh. Wait lang, ang lakas mo sa akin eh. Wait lang, darating tayo dyan. Magkano per kilo ng galunggong? 100. So 100 pesos po ang kilo ng galunggong. Good morning.
So sa kilo naman po ng hipon, no, 280 oh. Sabi. So kilo po ng tilapia Batangas po dito, no, 80 pesos oh. Boss, tapos po, boss. So bisugo po dito, no, 140 po ang per kilo. Wasari, boss. Wasari. Tapos ang tilapia Batangas po ay 90 pesos. Thank you. So dito naman po, no, 80 pesos oh. Ang per kilo, no. Ayan po yung laman niya oh. Tagal mo lang. Okay na. Alright, so ang mga kababayan po natin dito, no, tagsa po dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng kanilang mga iuulam, no. Talagang ang tao po ay hindi magkaumayo sa pagbili ng kanilang mga iuulam sa kanilang pamamahay. Galunggong na. Galunggong. Galunggong 50 sandal na makakatasan pa. Boss, good morning. Ay, good morning, Boss Lando. So dito naman tayo sa kaibigan natin, no. Shout out sa vendor po natin dito. Yun, shout out. So dito po ay ang tahong ay 100 pesos po ito, no. Ito po yung laman niya. Ayan. Yan po yung laman ng tahong, napakataba, no? Sa halagang 100 pesos po ang isang tabo. Ayan. Alright, so sa presyon po ng mangga dito, no, 25 pesos po ang kalahating kilo.
So, bali 50 pesos po ang kada kilo po ng manggang hinog, no? Tapos may mga tumpukan din po dito sa halagang 50 pesos. Ayan. Manggang hilaw naman po. Pero ang kilo po ay 60 pesos. At nakakabili rin po ng 30 kalahating kilo. Idol, magkano sitaw mo? Idol, 30 yan, idol, 25 na lang, basta ko lang. Yon, 25 pesos po ang sitaw, no? Tingko naman ngayon eh. Yon. Kailangan magbigayin tayo sa mga tao ngayon. Sa mga naghahanap talaga ng mga murang presyo, no? Yan po yung mga gulay, no? Nagkain sibuyas. Ito. Neste yan, ngayon, 50 kalating kilo yan. Oo, Okay yan. 20 pesos lang po ito. Matitigas lahat yan. Yan, 20 pesos po, no? Ito po ay 50 pesos. Kalating kilo. Lating kilo, no? Sa kamatis. Kamatis, medyo mura ngayon. 20. Ayun, no? 20 pesos po ang kamatis, no? Tapos ang kilo ng galunggong, 120. So sa tumpukan, boss, magkano naman? 80 lang, 80. So 80 pesos po ang tumpukan, no? 90 na lang dyan, 90, 80. Ayun, no? Binibigay po ng 90 ang tumpukan at 80 pesos. Isang kilo na po yan, tumpok na yan. Marami na, no? Alright, so dito po ay ang tilapia ay 80 pesos po ang per kilo. Ganda, sariwang sariwa. Napakasarap idaing ito, idol. Yes. Taba pa. Oo. Tapos ang isdang matambaka, no, 160 po ang per kilo. Ang tulingan po ay 140. So sa mga tumpukan po ng galunggong dito ay 100 pesos. Tumpok po dito, no, 50 pesos. Sa akin yung dalawa. 50 pa 50. Dalawa nga, dalawa. Ito. Boss, thank you. 50? Dalawa. Oo na. So napakaganda po ng hipon dito, no, sa halagang 280 ang per kilo. Boss, good morning. Naubusan ka na ng bangos, idol. Marami ba nagpapa-boneless? Oo, okay na. Nakano kami kanina, naka-20 pirado. So dito kapag meron pong mga latag po dito na bangus, no, may additional 10 pesos po ang kanyang pagtatanggal po ng tinik, no? Boneless bangus po. Ngayon po ay wala na pong nakalatag. Wash out po yung paninda na bangus, no? Kung talagang bibili po kayo dito sa kaibigan natin, murang-mura pa rin po ang kanilang binebentang bangus. Boss, thank you. Yun yung sinasabi ko, mapapamura ka talaga sa mga presyuhan. Alright, dito naman po tayo sa Malabon, Tumpukan, no? Dito ay marami tayo mabibili sa halagang 50 pesos, 100 pesos, no? So, ang hipon po dito, big size ay 300 pesos po ang kada kilo. Sandaan, dalawa 180. Maganda, nakakilala ng boss. So, yung galunggong po dito, no? 100 pesos po ang kada plato. Binibigay po ng dalawa, 180. Nakita naman po natin ay napakaganda po ng galunggong. Boss, thank you. So dito po ay may nakadaing na po na bangus, no, 100 pesos. Ang ganda po ng laman, no. Napakataba talaga, ayan, no.
100 pesos po yan ang dalawang piraso, no? Mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. Yan. So 50 pesos po ang mga tumpukan po dito ng galunggong. Nay, salamat po. Magkano tumpukan? Pwede na dyan, Boss Lando. Yun, no, 50 pesos pa rin po ang tumpukan dito ng galunggong, no? Alright. So, magkano tulingan, idol? 160 lang, bossing, 160. So, 160 po ang per kilo po dito ng tulingan, no? Ito po. Magandang quality yan, boss. Ayan, no? Napakaganda po ng tulingan. 160 po ang per kilo, no? Red lang po, ma'am. 160 po. So, sa Matambakan naman po ay 160 rin po ang per kilo. Boss, thank you. Alright, so sa sitwasyon o sistema po dito sa Malabon Fish Market, no? Napakarami pong mga mamimili po nating dumayo dito sa Malabon Fish Market. Talagang ating mga kababayan ay naghahanap po talaga ng mga murang presyo ng mga seafood sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out nga po pala sa mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out din po sa ating mga viewers na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. Shout out po sa mga vendor na masisipag po dito sa Malabon. At shout out sa mga kababayan po natin na dumarayo dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng kanilang iuulam. At shout out sa ating dalawang kaibigan na talagang solid na sumusubaybay sa aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po. Enjoy and be safe. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye bye na po.